Hello mga Unions! Good morning! DCBTV. Kasi sa YouTube channel, ito sa bottom right. Video na upload ko. Amin yan, sakto ngayon sa Barangay Gayaman, dito kay Boss Noel, no? Iburo natin yung sidecar na dumating dito, yung Continental type, no? Gawang Pampanga mga Unions. Pero bago niyan mga yan, shout out natin si Rinaldo Burgado. Shout out sa iyo, Rinaldo Burgado. Salamat sa panonood. And ayan, simulan natin yung pag-vlog dito sa Continental type ng sidecar. Gawang Pampanga dito sa Alongda Highway, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Ayan, sana na. Ano dito, yung location niya dito sa dito sa may may yan, so dito may nakalagay na Money Sidecar Kapasal Ace Welding Shop. Ayun nakalagay. Dito yung yung si pwesto ni Boss Noel. Ayun yan, so yung yung palatandaan dito. Ayan man yan, so may nakalagay na Money Sidecar lang nakalagay dyan. Pero ang nagmamanis dito o ang mayari ko si Boss Noel. Ayun yan, may mga garong doon, libad na doon. Halos pa siya ng Rupina Square. Ayun yan, so yung may papunta itong bayan ng Binmali, Pangasinan, itong way na to. Tapos may yan, ito namang way na to papunta dito. Ayun, may Shell doon na gasolinahan. Tapos Kasumina na na pwesto dyan. Ano na punta ngayon niya, papuntang Dagupan City, Pangasinan. Okay, sabi yan, share natin. Dito yung Continental type na na sidecar. Ang presyo ito may yan 25,000. Ay may stainless yung harap niya. Tapos yung upuan niya din dito, na may maliit na upuan dito, stainless yan. Yung flooring niya stainless. Tapos dito man yan, stainless yung dito niya, yung 25,000. Pero may yan, so hindi stainless dito, ito galvanized, no? Galvanized siya, yung gilid. Eh may yan. Tapos yung bubong niya, makapal na trapal. Tapos may yung karir sa taas, stainless, no? May yan, so may pintuan dito. May yan, yung niya, yung sa ilalim niya is spring. So may yan, spring siya, spring sa ilalim niya, no? Ayan, spring. May yan, ito yung Continental type. May yan, yung naman, itong tatlo na to, na dyan sa gilid, tatlong naka-display, yan yung 25,000. Kasi yung niya dito, yung galvanized. Amen yan. Stainless yung niya, ito, saka yung upuan, din yan, na yung naggagalaw-galaw. Tapos yung flooring. Amen yan. Pero ito man yan, itong itong 33,000 ito man yan, 33,000. Bali ba yun yan, ang kaibahan dito, ito, stainless yan. Ang mga yan, so, ayan, yun yung kaibahan. 33,000. Ayan. Ang mga yan, stainless din, puro lahat, stainless. Puro. Yung man yan, 25,000, yung kaibahan niya is, itong niya, ito, galvanized. Tapos ito, stainless to. Ayan. Sa likod. Tapos kung ngayon yan, itong naman, ito yung stainless lang sa 25,000. Ito dito, galvanized, pati itong likod galvanized. Ito yung yung career niya is stainless. Ayan, so ito yung 25,000 sa Continental type. So ngayon yan, yung 35,000, purong stainless, puro. Ayan yan, may design pa na dito, parang antenna. Yan, design. Ito na yung 33,000. Ano yan siya? 33,000. Ano yan? Continental type. Yan. Pero ang design na naman yan sa hagdanan niya is iba yung design. Kaysa dun sa ito yung 33,000 na design ng hagdanan niya. Kaysa dito, meron din ito dito, may antenna. Yung itong 25,000, iba yung design niya. Walang antenna doon. Ayun yung kaibahan.
Kamayans, araw Kamayans, dito sa may pwesto ni Boss Noel, dito sa Along Dahuli, Barangay Gayaman, Dinmali, Pangasinan, alam tapat naman ng Pinas Square. Kamayans, salamat po nagmaninyans. God bless you everyone, keep safe, sana sa mga buting kalagayan. And bye-bye mga yan.